sa go. Magandang araw mga kaibigan at giliw kong mga taga-subaybay. Nagbabalik na naman po kayo sa isa na namang makabuluhang araw ng inyong mga buhay dahil nagbabalik na naman kayo dito sa channel natin, Ang Sagot. Kamusta na kayo mga kaibigan? Ipinapaalala ko lamang po mga kaibigan na kung may mga topic kayo na gusto nating pag-usapan dito sa ating channel, ay huwag kayong mahiya na mag-comment sa ating comment section down below. At kung gusto nyo naman din magpa-shoutout ay huwag din kayong mahiya at mag-comment lamang. At sa mga susunod natin at mga future upload ay pakitingnan na lamang po ang inyong mga pangalan at mapapasama din ang mga ito. Paris, France. Pag naparinig nyo ang lugar na ito mga kaibigan, ano ang sumasanggi sa inyong isipan? Malamang sa malamang ay nagkakatugma ang ating napapag-usapan at pumapasok sa ating mga isipan. Ito nga po ay ang Eiffel Tower na kung saan ay kilalang bisitahin ng mga turista sa Paris. Kahit sino naman pong tao ay gustong-gusto na makapunta sa lugar na ito dahil sa angkin nitong ganda at parang bang feeling ng mga tao kapag nakarating sila dito ay napaka-romantic ng lugar na ito, lalong-lalo na nga po sa mga magkasintahan. Alam din po ng lahat na ang tower na ito ay isang mataas na lugar. Kaya naman, sumanggi na ba sa inyong mga isipan mga kaibigan na may tao na bang nagtangkang tumalon sa lugar na ito? Ang sagot ay oo. Pero bago natin pag-usapan yun mga kaibigan ay siguraduhin mo munang nakasubscribe at i-click mo notification bell button para palagi kang updated sa ating mga future uploads. Noong unang panahon nga po mga kaibigan ay masasabi natin na wala pa ang makabagong teknolohiya. Nasa panahon pa lamang po ang mga tao noon sa pagdiskubre sa mga makabagong kaalaman at makabagong teknolohiya na kung saan ay makakatulong sa ating pang-araw-araw na gawain sa ating mga buhay. Noong unang panahon mga kaibigan ay may isang tao na nagbalak na mag-imbento ng isang parachute na noong panahon pang yun ay hindi pa uso o wala pang mga parachute na naiimbento ang mga tao. Ito nga po ay si Franz Reichel o si Francois Reichel. Siya po ay isang Austrian na ipinanganak noong October 16, 1878 at namatay noong February 4, 1912. Siya po ay isang taga-France o tinatawag na Frances na pang-angkop sa mga tinatawag na inventor at parachuting pioneer na kung minsan ay tinutukoy bilang flying tailor na naaalala pa para sa paglukso niya. Ang kanya nga pong ginawa ay hindi makakalimutan ng sinumang mga tao mga kaibigan. Siya lang naman po ang taong tumalon sa Eiffel Tower na naging sanhi ng kanyang kamatayan. Ito po ay habang sinusubukan niyang isang parachute na kanyang inimbento. At huwag kayo ha, siya mismo ang nagdesenyo nito mga kaibigan. Ang pagbuo naman ito sa suit na ito ay naging maayos para sa mga aviator na magbabago nga po sa kapalaran ng mga tao pag napatunayan na safe itong parachute na ito at magbibigay daan sa kanila na makaligtas sa isang pagkahulog kung mapipilitang iwanan ng kanilang sasakyang panghihimpapawid. Ang mga paunang eksperimento na isinagawa niya ay itinesting niya muna po sa kanyang apartment na kung saan ay may 5 floor at ito ay naging matagumpay. Ngunit hindi niya nagawang kopyahin ang mga unang mga tagumpay sa alinman ng kanyang mga disenyo. Ang paniniwala na ang isang angkop na platform na mataas na pagsubok ay magpapatunay ng pagiging epektibo ng kanyang imbensyon. Kaya naman siguro mga kaibigan ay napilitan siya na itesting ang kanyang mga imbensyon sa mas mataas na lugar at napili niya nga po ang Eiffel Tower. Ngunit bago po siya magbalak na umakyat sa Eiffel Tower at pag-eksperimentuhan ng kanyang imbensyon ay matagal na panahon din ito bago napahintulutan ng Prefecture of Police. At sa wakas nga po, noong 1912 ang kanyang pahintulot o liham ay pinayagan na ng mga otoridad sa France. Kaya naman dumating siya sa tower noong ika-4 ng Pebrero. Kaya naman nung makaakyat na siya sa Eiffel Tower, sa platform nito,
ay agad niyang isinuot ang kanyang imbensyon na bagong parachute. Ngunit sa kasamaang palad, mga kaibigan, nabigo ang parachute na mag-deploy at nahulog siya mula sa 57 meters at ito ay naging sanhi ng kanyang pagkamatay. Kaya naman kinabukasan ang mga pahayagan ng dyaryo ay puno ng mga kwento tungkol sa taong ito sa kanyang masalimuot na pagkamatay. At pinamagatan pa nga ito ng iba na walang ingat na inventor. At yan nga po, mga kaibigan, ang istorya ni Franz Reichelt, ang taong nasawi dahil sa kanyang imbensyon at pagkatanggang tumalon sa Eiffel Tower. Ikaw kaibigan, ngayon mo lang ba naparinig ang istoryang ito? Anong masasabi mo? Huwag mong kalimutan na mag-iwan ng comments sa ating comment section down below. At kung nagustuhan mo naman ang video na ito ay don't forget to hit the like button at i-dislike mo rin naman kung hindi, mga kaibigan. Hanggang sa susunod na dagdag kaalaman at makabuluhang mga impormasyon, palaging tandaan na kung ikaw ay may nais malaman, ito ang sagot!